Isang magandang araw ulit sa ating mga viewers at subscribers sa Recontic channel. Eto mga guys, mayroon tayong i-repair na Asahi electric stand fan na ang issues nito ay dead set o wala po. Hindi daw po umiikot. So basically mga guys, ang gagawin natin dito ay magmi-measure tayo ng resistance sa bawat speed para makita natin kung ang kanyang thermal fuse ay working o hindi pa. Kung may mami-measure tayo sa speed 1 at wala naman sa speed 2 and 3, ibig sabihin mayroon lang tayong problema sa winding ng 2 and 3 at yung thermal fuse ay buo pa kasi mayroon tayong na-measure sa 1. Pwedeng ganun po yung situation. Pero dito, ipapakita ni Recontech sa inyo yung kanyang basic na ginagawa. Hindi natin basta ipa-plug in na lang tapos testing. Mahirap po yon kasi pwedeng sa atin masunog yung motor. Kawawa naman yung customer. So ayan, nakalagay po tayo sa resistance mga guys. At maging sa mga newbie na nanonood ngayon sa Recontech channel, panoorin nyo ito mga guys at baka makapulot kayo o maaring makatulong sa inyo sa inyong pagre-repair sa inyong mga electric pan sa bahay. So naka 0 position po tayo sa ating speed. Ayun, nakadiretso. At ito ang plug natin guys, na pamalagian naman na ginagawa ito ni Recontech sa kanyang mga video. Ayan. Tapos kahit magbaliktad po yung probe natin mga guys, wala po yung problema. Kasi ang tinitignan lang natin dito ay kung working ang thermal fuse. Speed 1 mga guys ay wala po tayong na-measure. Naka-over limit lang po yung ating dBm. At number 2 ay wala din. So dito pa lang ay meron na tayong conclusion na ang kanyang thermal fuse ay dead o dedo na. Busted ba? Ganon. O either pumutok, ganon. Pumutok kasi ang term, kahit buo naman siya, busted po yon, busted sa loob. I-touch natin yung isang probe natin, ay working naman yung multimeter natin. So strongly na nakakuha na tayo ng symptoms na may problema ang kanyang thermal fuse. Halina kayo guys at ating i-repair ang electric pan na ito. Subaybayan ninyo, baka makapulot kayo ng pamamaraan ng pagpapalit ng thermal fuse. Okay? Ayan, eto na. Habang binabaklas natin yung mga LEC, ay bigyan nyo naman ng pagkakataon si Recontech na i-shoutout ang kanyang mga viewers na nagko-comment sa ating channel. Ibig sabihin, sila po ay nanonood ng mga videos at nagkakaroon sila ng interesting sa ating mga video. Ayan, napansin nyo ba guys, malubay ang kanyang LEC, meaning ang kanyang bushing ay okay pa. Atin lang dadagdagan ng langis. Ito na, shout out sa mga sumusunod kay Sir Rico Nabor Jr., Sir Eduardo Baroquillo, kay Hubaland, Sir Fabio Pescadero, kay Jomari Navarra, kay Kids Esplana. Stay safe everyone. So ayan guys, naka-ready na. Atin lang tanggalin ang kanyang pinaka-cover sa likod para malaya natin na mabuksan yung casing. Okay? Para hindi kayo mainip, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung paano natin palitan ang thermal fuse. O ito na naman ulit, may precaution si Recontech sa inyo dahil lumutong na yung kanyang original na tie wrap, ay lalagyan muna natin yan prior tayo magbaklas ng casing para maiwasan natin na madisgrasya yung kanyang mga connection sa loob. Lagyan natin ng tie wrap muna. Medyo may kahirapan ang paglalagay nito guys, pero kailangan talaga natin for safety. Kasi madalas dito na aksidente ng iba.
na kapag hindi sila aware sa mga ganitong kaso o sitwasyon ay nasisira at napuputol po nila yung mga winding. Tapos magtatanong sila kay Recontech, paano ko kaya idudugtong, Mr. Recontech? Ay naputol ko po yung mga wire, yung mga ganun ba? So ngayon pa lang, sa mga viewers na nanonood ngayon ay yun po yung precaution na maibibigay ni Recontech sa inyo. Kailangan nyo talagang lagyan ng temporary na tali o tie wrap bago nyo baklasin. Ito, natanggal na natin ng mga tornilyo, pero meron po tayong na-encounter na isang pasaway. So minsan ay tinatanong din ito kay Recontech kung paano tanggalin ang matigas na tornilyo. So kay Recontech, ginamitan na ng impact driver, pero mahigpit po talaga at may nauna din na bumaklas na dito. Kaya ang gagawin natin dyan guys ay ultimatum remedy. Yung ibig sabihin dyan, lalagarian na natin yung ulo ng tornilyo para magkaroon po ng slotted type. What? Ayan. Akin lang munang lalagarian mga guys para hindi kayo mainip. Ay ipakita ko na lang yung maigsing bahagi ng paglalagari ng tornilyo. So ayan na guys, ang sinasabi ko sa inyo. Maging si Recontech din ay naglalagari po yan ng ulo ng tornilyo kasi yan na po yung ultimatum na paraan para matanggal natin yung kabuuan ng tornilyo. Okay? So ayan, natapos na, nalagyan na natin ng pinaka-slotted yung ulo. So meron na tayong way na matanggal ito. So mag-ingat din kayo mga guys. Ayan oh, may slot na siya, 'di ba? So mag-ingat din kayo mga guys kasi minsan sa ating pagtatanggal at pinersa natin ay mabibiyak po yung pinakaulo niya. So wala nang way para matanggal mo yung katawan ng tornilyo. Okay, ito na. Atin nang tatanggalin ang pasaway na tornilyo guys. Isang piraso na lang ay hindi pa natin marirepair. Diba, sayang naman. Ang kanyang motor ay working pa after natin mapalitan ng thermal fuse. Sana nga ay good pa ang motor. Okay na guys. Wait nyo lang uli para sa ibang part kasi masyadong mahaba po itong video natin. Kung natin baklasin ang kanyang casing guys ay dapat sinisikwat-sikwat natin yung mga gilid. Hindi ko na nga lang naipakita dito bago ko man lang siya hilahin. So yun precaution ko sa inyo. Ayan, naging maayos naman yung ating pagbaklas mga guys. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Dito minsan nagkakaroon tayo ng aksidente, nahihila natin yan kung hindi natin nilagyan ng tie wrap yung wire. Yung itinuro ko sa iyo kanina na prior natin na baklasin ng motor ay lagyan natin ng tie wrap o tali. So dito na po yon. Dito na didisgrasya yung iba nating mga daddy o mga newbie na nahahatak po yung kanyang wire at naaksidente natin na mapuputol yung mga winding dyan sa part na yan. So ito na yon guys, yung precaution na ibinigay ko sa inyo kanina sa umpisa ng video. So okay, akin lang lalagyan ng tie wrap yung pinakapuno. Ayan, para pag opera ko mamaya o pag halukay ko ng kanyang thermal fuse ay hindi po mapuputol yung mga winding. Nagdagdag po ako ng isang tie wrap uli para yung isa na inilagay ko kanina ay puputulin ko po yan para maitaas ko yung bawat pinagdugtungan ng winding. Dahil ang thermal fuse dito guys ay nasa ilalim, nadadaganan siya ng mga pinagdugtungan. Sabihin ng ibang viewers ko, bakit hindi mo nalang i-bypass Mr. Recontech? Mas madali. Pwede naman yon. Kaso
Hindi po ginagawa, nire-recommend ni Recontech na i-bypass kasi gusto ko maibalik yung original position ng kanyang thermal fuse at maging malinis po tignan yung motor o winding. Kaya kung kaya nyong gawin mag-bypass ay nasa sa inyo po yun mga guys at mga newbie. Kanya-kanya tayong diskarte o paano maggawa ng electric fan. Pero never po na inire-recommend ni Recontech sa inyo na mag-bypass po kayo ng thermal fuse kasi protection po ito ng motor. During overheat period, hindi natin alam kung kailan yon mga guys. Ito na at iniisa-isa ko na yung mga pinagdugtungan kasi ang kanyang thermal fuse ay nadadaganan po lang yan. Minsan ang simbolo o magbibigay sa'yo na ito na yung thermal fuse ay yung dalawang wire na mataba. Sorry sa matataba mga guys at mga viewers na tatamaan. Ay sadya pong mataba yung dalawang dulo ng thermal fuse. Hanapin ko lang ha. Heto na, nagpakita na nga po yung matatabang wire o pinagdugtungan. Atin lang ipit-ipitin o pipit-pitin kasi nagkaroon po ng engage yan sa loob. Kaya ang ginagawa ni Recontech dyan ay iniipit-ipit niya lang po para mag-disconnect po yung loob na porsyon. Konting patience lang talaga ang paggagawa dahil hindi naman tayo nakikipagpaligsahan sa paggawa ng electric fan. Di baling mabagal lang mga guys at mga newbie pero nakakatiyak ka na wala ka namang madidisgrasyang iba. Baka madagdagan palalo ng sira ng ginagawa mo. Ipagpatuloy ko lang hanggang sa makita natin yung thermal fuse. Share ko sa inyo mamaya pagka nabuksan ko na po. Ayun, nagpakita na po. Ating imi-measure yung original niyang thermal fuse. Ito, may continuity tayo dyan. Oh. Nagre-react po yung ating multimeter. Pag pinagdidikit ko yung dalawang probe ng ating multimeter, ibig sabihin continuity po yon. So ito yung dalawang dulo. Ayan. Ayan oh, wala pong response yung ating multimeter. Meaning, yung thermal fuse niya ay dedo na or busted na po. Okay? Akin lang tatanggalin. Huwag kayong mainip sa pag-aantabay. Eto na guys, hihilahin ko na. Ayan oh. Ito na yung kanyang thermal fuse na nasa loob pa ng shrinkable tube. Bakit kaya nilagyan ng shrinkable tube ng manufacturer nung ito ay installan? Siguro ay para hindi po siya direct sa heat o sa init ng kanyang motor. So ayan, ating imi-measure. As you can see, ipinatong ko dito para ma-share ko lang po sa inyo. Ayan po, wala pong ka-response. Di ba guys? Ayan, at kumuha tayo ng spare na thermal fuse. Ayan, may continuity. Ayun oh. Ibig sabihin, good po yung ating thermal fuse. Pwede ko bang gamitin tong square, mga guys, mga newbie? Pwede po, as long as pareha sila ng rating. 2 ampere, 115 degrees Celsius at 250 volts. Mga ganon guys. Yan yon. Same po sila ng rating. Magkaiba lang po sila ng itsura. Ayan, hindi ko po siya hihinangin mga guys. Ini-engage ko lang po siya doon sa dati niyang connection. Bakit kaya hindi hinihinang ni Recontech? Minsan kasi guys, hindi natin makontrol ay napupundi or nababasted po sa init yung thermal fuse. Kaya ang ginagawa ni Recontech dito ay ini-engage niya lang ng maayos. Ganon din po yung kabilang dulo. Atin lang pong i-engage. Ayan, yung kabila. Akin lang din pong i-engage dyan. Ayan, kita nyo naman. Malinaw naman sa inyo. At hindi ko po yan tinatakpan. Dahil ang ibang viewers ko ay nagre-reklamo sa mga nakaraang video na Sir Recontech, hindi namin makita kung paano mo siya inilagay. Ayan po.
Ini-engage ko lang, oh. Yan. Pero wag nyo naman kakalimutan mga guys na lagyan ng insulator kasi meron po yan 110. Nadadaloy dyan mamaya. Meron po yung kuryente. Kung walang balot yan, tatalsik po yung kuryente kung saan niya gusto. Minsan ay nagkakaroon po yan ng ground yung motor natin. Paghawak ko ng body ng motor, Mr. Recontic, ay may grounded. Yung mga ganong sitwasyon ba? Kaya lagyan natin ng insulator. Napakahalaga po yun mga guys. Akin lang i-tie wrap para maganda yung kanyang itsura at magkaroon po siya ng quality. Wire harnessing ang tawag dyan guys. Parang maibalik mo sa dati niyang itsura. Yan. Hindi man nakikita ni customer ito, pero sa ganang sarili ninyo ay maayos po yung inyong pagkagawa. Okay guys? Ayan, atin nang i-measure yung bawat speed. Speed number 1 ay mayroon tayong 700 ohms. Yan, speed 1 po yan. Tapos, punta naman tayo sa speed number 2 ay mayroon tayong 600. Yan, 600 ohms naman speed number 2. Then, yung speed number 3 ay 540 something. So, okay na po tayo dyan mga guys. Atin nang ibabalik yung kanyang mga frame at saka natin i-testing yung mga speed. At wag dito natin kakalimutan mga guys at mga newbie na lagyan ng langis kasi syempre sa tagal na ginamit na ito ay malamang wala na itong langis. Malinis pa yung mga kanyang surface ng shafting. So hindi natin kailangan magpalit kasi malubay naman yung LC kanina. Atin lang pong lalagyan ng langis, katulungan niya ulit dahil natuyuan na po yan. Kahit hindi ito nakikita ng ating customer, ay obligasyon natin mga technician na lagyan po ito ng langis upang tumagal uli ng 1 taon sa may-ari. Ganon, masayahan naman siya sa ating paggawa. Ayan guys, as you can see, nilalagyan po ni Recontec ng langis ang kanyang busing o bulak para may katulungan siya during overheat. Okay, antabayanan nyo po at atin nang ibabalik ang kanyang mga frame upang maibahagi ko sa inyo kung nag-work na ba siya. Oh, yeah. At eto na mga guys, akin nang ibabalik sa kanyang stand upang matesting natin yung bawat speed ng electric pan na ito. Maraming salamat at hindi kayo nainip sa pag-aantabay sa ating pagtetesting. Konting minuto na lang po ito guys. Akin lang i-install yung kanyang mga LC at frame. Then proceed na tayo sa testing. So ayan, eto na. Malapit na. Ayan, malubay guys. Oh. Tignan ninyo. Inispin ko po ng kamay. Ay napakaluwag po ng kanyang LC. So wala na pong dahilan para hindi umikot kung wala tayong ma-encounter na ibang problema. Eto na. Isasaksak ko na. Iikot na kaya? Wala po. Hindi po nag-response. Lagay natin sa 2. Wala pa rin. Malubay naman mga guys. Pero wala po siyang paramdam man lang. Bakit kaya? Ano kaya ang pwedeng nagdahilan? Bago naman ang thermal fuse. Napalitan na natin. Malubay naman ang LC mga guys. Pero tinesting natin ay ayaw pa rin umikot. Aha, mayroon pa tayong nakalimutan. What? Ang testingin po yung capacitor na nakakabit sa kanya originally. Atin munang testingin po yon. Ayan, natanggal ko na yung pinaka-cover sa may likod ng motor o sa may gearbox upang matesting natin yung original na kapasitor na naka-install sa kanya. Ating pong kakatingin yung isang wire o parehong wire para mas accurate yon. Mas accurate yung ating makukuha na value. Iseset natin yung ating multimeter sa microfarad o nanofarad. Yan. I-share ko sa inyo para malaman natin lahat kung ano na lang yung
value o capacitance ng capacitor na nakakabit sa kanya. Ayun, meron na lang siyang 109.7 microfarad guys. Napakahina na po ito. Dapat dyan ay 1,500. Yun po ating mamimeasure. Ito yung spare na ating i-install, 1.5 microfarad. Ayan. Sorry kung hindi maaninag, pero 1.5 po yan. Tatanggalin ko po yung original na nakakabit sa kanya para doon natin ilalagay naman yung bago. Ayan. At yun ang ating install, yung ipinakita ko previously sa inyo. Yan o, install natin dyan. Then malaman natin kung iikot na siya mamaya after natin na mahinang yung kanyang wiring. Yan. Okay. Bago natin ihinang yan, ay gusto ko pa rin i-share sa inyo mga guys ang kanyang measurement. Akin lang pong babalatan yung mga wire na pinutol ko kanina para maganda yung... Oops! Accidentally nahulog yung aking multimeter guys. Akin lang munang babalatan. Ayun. Para meron tayong paghihinangan. Ayan, akin nang i-solder yung kanyang mga wirings. Mga newbie, huwag kayong mag-alala kahit hindi nyo po nakita kung saan yan nakadugtong. Kahit magbaliktad po yung wire na ating ilalagay na pula, kahit saan po natin ilagay sa terminal ng capacitor, ay hindi po yan maging o wala pong maging anumang dahilan. Pwede po yan magkabaliktad guys. Experience na po yan ni Recontech. Okay? Baka sabihin nyo, Sir Recontech, hindi mo naman ipinakita kung paano i-wiring. Okay po yon, kahit magkabaliktad, guaranteed ko na po yan. Ito na, atin nang tetestingin. Sana ay maging success naman si Recontech dito. Ito ang ating plug. Naka number 1 na po yan. Atin na pong isasaksak. Alright! Kita nyo yun guys. Gumalaw na agad ang kanyang LC. Ayun! It's gonna be success guys. Another day na success tayo. Okay. Maraming salamat. Si Recontech ay laging nagpapasalamat sa inyo. Thumbs up naman dyan. At huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa Recontech channel. Stay safe everyone and God bless. Bye-bye. Humirit pa. Number 2 hanggang number 3 ay working na talaga siya. Yahoo! Once again, bye-bye.